Mga idol at kabayan, good news number 1. Marcos administration tuloy-tuloy ang pagpalabas ng pera para punduhan ang pagbili ng mga modernong pandigma para mapalakas ang hukbong sa datahan ng Pilipinas. Kung akala ng iba nagbibiro lang tayo nang sinabi natin na bibili ang bansa ng mga submarine, nagkakamali sila. Dahil ang dating pondo ng submarine na 70 billion peso ay ngayon inakyat na sa 97 billion peso. Wow na wow! Good news number 2. Naglabas din ng pera ang Department of Budget and Management para i-upgrade ang mga unmanned aerial vehicle tulad ng Hermes 900 na nabili natin sa Israel para sa Philippine Air Force. Good news number 3. Naglabas din ng pera ang Department of Budget and Management para sa pagbili ng mga mabibilis na mga barko para naman sa Philippine Army. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Sa ginagawang pagpapalakas ng Pilipinas, hindi lamang mga helicopter, mga barkong pandigma ang binili natin sa iba't ibang bansa para sa pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Ngayong Marcos administration patuloy ang paglabas ng pera para armasan pa ang hukbong sa datahan ng Pilipinas. Dagdag pa dito, isiniwalat ng isang representante ng South Korean company sa ginanap na MADEX 2023 sa isang defense media. Ayon sa mga impormasyong nagsilabasan sa pinaplanong pagbili ng Pilipinas ng mga submarine, mas lalo pang pinatamis ng South Korea ang kanilang offer ng mga submarine sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-offer ng mas advanced na combat system at maging sa paggamit ng AIP o Non-Air Independent Propulsion ng makina na mas maganda pa kaysa una nilang ino-offer ng mga sistema ng submarine sa Pilipinas. Ang tanong, bakit ito ginawa ng South Korea? Well mga kabayan, ayon sa source, ipinagbigay alam sa kanila na ang pondo ng Philippine Army para sa pagbili ng mga submarine ay umakyat ng halos 27 billion peso. Kaya kung akala ng iba na nagbibiro lamang ang Pangulong Marcos Jr. na palalakasin nito ang Armed Forces of the Philippines, nagkakamali sila dahil ang hakbang ng pagtaas ng budget ng Philippine Navy para sa kanilang submarine acquisition project ay sinyalis na nasa tamang direksyon ang pagpapalakas ng ating bansa. Kinumpirma ng South Korea na inaasahan nila ang magandang balita mula sa Pilipinas patungkol sa pagbili ng mga submarine sa lalong madaling panahon. And regarding other countries, I covered in the past that Hanwha Ocean was so you successfully did business with Indonesia. And you are also looking at the Philippines and India, maybe? At this moment, we already delivered the 3 submarine to Indonesia, and I was there for 5 years as a project manager for the last submarine delivery. And then we are pitching to the Philippine Navy for their submarine. Yeah, so we hope the good news soon from them. Grabe, pati mga malalaking drone ng Pilipinas pinapalakas na rin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa katunayan, naglabas naman ang Department of Budget and Management ng SARO o Special Allotment Release Order na nagkakahalaga ng 1.096 billion peso. Nitong ikalima ng Hunyo sa Department of National Defense para makover ang pondong kinakailangan para sa Unmanned Aerial System Level 3 Lot 2, Electronic Warfare System para sa Hermes 900 Acquisition Project ng Philippine Air Force sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Meron pa, eto pa, Department of Budget and Management naglabas din ng SARO na nagkakahalaga ng 576.085 million peso. Ito ay ikadalawa ng Hunyo sa Department of National Defense para makover ang pondong kinakailangan sa pagpapatupad ng Reverend Operation Equipment Acquisition Project ng Philippine Army sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Saan ka pa sa mga nagsasabing walang nagawa si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program? Buksan nyo lang ang inyong mga mata at tenga. Maraming salamat ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas.